Magandang araw mga kapatid. Nox Vlog. Dito tayo ngayon sa Yamaha 3S, Guagua, Pampanga para dito sa SC150 ng Yamaha. Ito yung latest update ngayon or upgrade ngayon mga kapatid. Bago na yung kanyang mga decals and then yung kulay niya, bago na rin mga kapatid. Kaya titingnan natin to, alamin natin yung kanyang mga specs. Ganun na rin yung cash and installment. So abangan po natin yan. Stay tuned po. Noxky Vlog. Bago yung kanyang mga decals, itong nakikita natin. Bali dalawang color ang nilabas ngayong 2023 itong matte blue tsaka matte black. Ayan. So sa kanyang decals makita natin ito yung sa matte black. Ayan. Yung decals niya naman ay kulay yellow. Ayan, dito. So isa rin nagpapaganda yan mga kapatid sa kanyang color combination, no? Yung decals niya ito na may yellow tsaka parang gray dito. Then dito naman sa matte blue, ito naman may pagka orange naman yung decals niya rito tsaka gray. Ayan. Ito ay naked bike. Sa mga gusto ng ganitong klase mga kapatid, ito pwede rin mapang service natin, no? At the same time para din siyang big bike sa laki niya mga kapatid. Tapos ito naman yung kanyang makina dyan. Mamaya sabihin ko yung mga specification nito mga kapatid. Pero tingnan natin yung kung ano yung makikita natin dito sa kanyang appearance, ano. Yan. Dito naka disc brake na rin. Yan, 3.5 mm ang kanyang disc brake dito sa harap. Tapos naka single pot caliper na Nissin ang tatak. Kanyang gulong ito naka-mags na rin. Yan. Isang maganda. Tapos naka-tubeless na yung kanyang mga gulong, no? Ang size ng gulong dito sa harap 275 by 17. Then dito naman sa likod, ang size naman ay 100 by 90 by 17. Yan, naka-tubeless na. So mas malaki yung nandito sa likod, no? Ang tatak ay TBS tires. So magandang klase na rin mga kapatid. Dito sa may kanyang panel, ito naka-analog. Tapos pati yung RPM nya, yan, analog yan. Tapos dito yung kanyang speedometer, odometer. Then fuel gauge meron na rin, headlight, turn signal light, tsaka yung engine check. Yan. Tapos ito na yung kanyang ignition, no? So naka-standard ignition lang din. So hindi lang ito naka-operate kaya hindi natin mabubuksan, ano? So maganda mga kapatid yung kanyang panel. Yan, very futuristic na rin yung design kahit na analog, no? Makikita natin dito sa kanyang pinaka center ay yung SC na nakalagay na kulay silver naman po. Then yung handle niya, yung pinaka ay glossy black naman. Then sa mga switches, ito meron siyang high and low dito. Pa switch niya. Then meron pa rin siyang choke dito, no? Kung sakali, no? Tapos turn signal light. Then dito sa kabila meron siyang kill switch. Yan. Tapos yung kanyang electric starter dito. Then dito naman yung throttle, ayan. So
So napakalambot din. Then ito ay manual clutch mga kapatid, no? Ayan yung clutch niya. Napakalambot naman ng clutch nito. Ayan. Tapos dito sa side na to, ito na yung kanyang fuel tank. Makikita natin napaka-bulky din. At ang nakalagay dito mga kapatid ay 14 liters of gasoline ang pwede natin ilagay. Tapos ito naman yung kanyang takip. Kulay parang stainless naman ito mga kapatid. Then dito sa upuan, makita natin okay din, maganda rin yung tela, no? Malambot. Pati dito sa OBR, ayan makita natin, no? Malambot siya. Then sa grab bar, ito para siyang sungay, no? Putol siya mga kapatid. Tapos dito sa bandang likuran, taillight niya, meron namang sticker dito ng Yamaha. Then sa taillight, ito futuristic na rin yung design niya, no? Hindi lang natin sure kung LED na to. Yan. Pero sa tingin ko naka-halogen pa siya mga kapatid. Pati yung signal light, no? Halogen pa rin yan. Tapos meron din ilaw dito sa may fender sa likod, tsaka yung reflector meron din yan mga kapatid for visibility. Tapos yung fender niya ito, so flexible naman yung plastic na ginamit. Tapos hindi siya mahaba, no? Maiksi lang siya. Siguro lagyan na lang natin extension kung sakali. Pero yung iba nga tinatanggal pa nga nila to, no? Para mas ma-forma yung dating mga kapatid. Tapos naka dual shock pala sa likod. Ayan, dalawa yan. Then adjustable din yan mga kapatid. Pwede nating tigasan or lambutan pa yung shock nito. Tapos ito yung kanyang cover sa timing chain. Then yung swing arms niya maganda rin yung klase dahil tubular type na rin. Ayan. Pagdating naman dito sa kanyang gear shift, naka single shifter, no? 5-speed manual transmission with constant mesh. Tapos ito yung side stand niya, so wala naman siyang kill switch, no? Then sa center stand, okay din, malaki yung bakal na ginamit. Then napakaganda rin yung pintura, makintab talaga siya, no? Ayan. Tapos pagdating dito sa kanyang makina, ito, so ito ay naka timing chain na engine, kaya tahimik yung makina nito mga kapatid, no? Tapos smooth mga kapatid yung under nito. Then yung kanyang design dito sa side fairings, ayan makikita natin, no? Maganda yung texture nung plastic. Pati dito naman makinis, dito ay medyo magaspang. Tapos matte blue yung kanyang pinaka likod. Pati dito. Tapos ito naman matte black na siya. Then may logo yan dito sa side ng Yamaha. Kabilaan po yun mga kapatid. Then dito naman sa kanyang head, kanyang windscreen, makita natin na smoke lens. Tapos meron siya na namang logo dito ng Yamaha sa may pinaka head. At pagdating dito sa kanyang ilaw, ayan, napakalaki nung pinaka salamin niya. Pero halogen bulb yung kanyang ilaw. O pwede naman nating palitan yan mga kapatid, no? Tapos pati yung kanyang park light dito. Kung signal light, halogen bulb yan. So naka-telescopic port naman dito sa ilalim. Tapos ito naman yung kanyang busina dito. So sa kanyang specification, ang kanyang engine type ay air-cooled, 4-stroke, single overhead cam, 2-valve, single cylinder, 149cc. May bore stroke siya na 57.3 by 57.9 mm. Compression ratio is 9.5:1. Maximum horsepower ay 8.9 kilowatts at 7,500 RPM. Maximum torque na 12.8 Newton meter at 6,000 RPM. Fuel system nito ay carb type. Seat height nito ay 800 mm. Wheelbase naman ay 1,320 mm. Minimum ground clearance ay 165 mm. At may bigat ito na 133 kilograms. At ang fuel capacity nga ay 14 liters, no? So ayan po yung kanyang kabuuan mga kapatid sa specification. So sa mga gusto kumuha, available po yan dito sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga. So ipa-flash ko na lang yung price nito. So napakamura lang nito mga kapatid, nasa 73,400 po yung cash.
So sa installment naman, ayan po, no. So ayan, sa mga mahilig o nababalak kumuha ng naked bike na mura lang mga kapatid, baka ito na yung hinahanap nyo mga kapatid na motor. So yan po.